Na ngayon nakakahilig, magilid ninyo, nanaw-tahaw. O, tarangan niya ako. Sabi ka na, kuwasa na, talaga agi ka sa tahaw. Ako naggilid man kainya ko, nahuhulog ako. Pero nandisa ko nahulog dyan sa kuyan, dyan sa gilid kang parili, rungas ko ng tuto ini. Naubakan. Saan yan? Diyan, pasiring duman. Naduman ako sa tindahan. Nahuhulog ang bitis ko dyan sa gilid kang paril. Akang tungkod. Mayo. Hmm. Taday ko nagtutugkod. Nakakakalakaw pa man kung tano. Siyempre, para maaramo ka ang inagyan mo. Ang gilid. Yung nga din, sabi ni uncle mo, beda ako magparaagi sa ko yan, sa gilid. Di maagi ko sa tao. Na nagdari na sa naman ko. Ini naman nadali ko. Nakaluhod ako. At ang nang nabakbakanan niyo. Ay, kasi nagsabi sa indong mag-irindi ka mo. Mayo man. Napapaigdi man. Dahil man ka mo sinabihan ni ising nang naman. Mayo. O ano, dahil pagka mo nangungurot to. Si Baho, subago, yung kung pinanguntuhan. Yun ang nagkarkan Pagpuli ka. ko. Sabat ako ni Nuno, tigtanan akong gulay na ano ni Rubus Kamuti. Iyo kung sinira. Tadyan sa mga araw, narumayong tao man yan. Ay, magbag ko niya. Ay, malipot kayo. Taling ka nangangayabang. Ay. Pininto ko yan. Maduroso na amiyan. Ko yan nun malipot. Wala daw. Hindi ko man yan pigbubukasan. Malipot. Mas kunto na. Maski ko yan. Nga niya ko ni luros na ini. Maraming ko lang nga nito. Mayok bagang luros. Agis ulit mo baga nagbabagyo. Ang luros. Yan. Kumusta man si Boy? Yes, Ang man. kayod niya, iba pa man daw nakukuyan siya. Iyo. Bakit kung mag-istar ako, saro sa ko duman na makakagabat. Dahil man. Turulo na kaming nagtatrabaho. Ano man tayo makakagabat? Manaman duman sa aning. Mayo na. Nagtatyaon pa man nagtataga duman. Pero mayroong nang sa dire. Sisay nagiga duman sa katre, duman sa may camping sulnutan. Tigpapagibo mi si kusina. Din ano, Tigpaduhan ming tigpagibuhan ming taas. Tas siniko duman na makwarto sa taas. magibong binta Iyo. Yung second floor. Itong itong ibaba. Oh, Perikitin ang kusina. ay, Kaya nagsumpay na sa taas. di nagkuya na pala, nag-slab na duman. Iyo. Nag-ano na duman. Yun na. May mga poste na. Mahiwas man, arog ka ng kahalabat. Ay, mas may sige. Itong kusina, may kung paano kadakula. iyo. Yun na to. Dahil, sinako pati gripo. Hanggat sa taas. Ay, pataas. Kaya, ang lakbang na ito, sinako pati duman Dahil sa- pa man. Dahil may inabot. Mauturo Dahil pa. naman. Saro pang ano. Kortong arog kadto kalakbang. Yung sa may hugasan sa kalung sa Iyo. gripo. Isa sa yung ganun duman sa gilid CR. kong kudal. Sa may CR. Doon, si Kudal duman sa may camping sulupan. Sabi ko dahil kung man akong cellphone. Paano man na maarapudan ka mo? Si Gabo, may cellphone man yan, may basis, tinataon ni ina niya. Kala ko may tinaong cellphone sinang nang. Mayo, habo man itaon ni Nonoy. Habo man itaon ni isa ito. ni Ronnie. Habo. May raot doon na cellphone ko ta na, nag-aasir pa man dato. Manta kung di mo naman nahihili ang cellphone. Kadalwa, maapudan lang, di madadangog ko. Baka na. May riluban nga rin ko dyan, dahil ko nailang oras. Kung dahil ko paandaron, ko yan, ang radyo, dahil ko madadangog kung mag-announce nito oras. Sabay sinapapag Kaya nga, nagpaparasolo-solo ka pa man kaya. ay natural, parkisaro ka dyan. Ang ngarong ninang nang may wason. May kwarto sa taas. Di ba ga? Kimay Jerwin, may wason man. Sabi ko, sulo-sulo lang pala niya ako, hindi yun. Kaya nga ni, ano ka ito magsolo-solo. Bararat yan. Sabi ko kay Richard, masulo-sulo na palang ko, hindi, sabi nararayaan ako. Si Carlo, tigkuraan na si Gana, kaduman na nagpupuli, pag nagduman na nag-i-star. Sanaga. Iyo, tigkuraan na si Gana. Pag-i-eskwela niya, duman na napuli. Okay nga, imbis na may kaiba-iba pa man duman si Maria Jelvin, digdig ka pa man kaya. Ito masakit ang kaparpakisaro. Masakit ang may langog kang kuya. Daiman, ako nga ni. May langog kang balahon. Si Hani, ang harong ka ito is turugan man lang. Kapag kaaga o tumanggara ito sa mo.
Sini Ang ko, kinagabo ko man doon kinang mariribo kan auto, pagkakaalas 4. iyo, Mata yun lang. ka na, mariribo. Iyo, talaga, Iyo. ito na sa gilid. Pirmi na sa nag-aaralin mo. Pagturuto, sila nila dyan, sila, nag-aaral na. Nagang away, nagkukuraw, yun yan na. Kata ako pa naman, mayukan lang ang sakong oras ng pagturo. Pag kaya baga si gabo, may madaraning sira. Maarabot ka dyan, alas 10 na, no? Habo na ko magpukaw idiota na nakukuha ang pagturog ko. Sabi ko kay Gibo, saan na? Nakukureho ang pagturog ko. Kaya ang sira hindi yung kaya itong binabakal sa lagang kanto. Yung manok o fried chicken. And then, binadara hindi aga natabo naman kung banggita. Nakukureho ako. Ano ka naman nakatagahapon sa ato video. Yan po doon ako ninunay na gulay ulos kamuti. Isap na ako sa buong aga, pangudtuhan ko. Pamanggihan pa yan. Ako akong sumunod. Yan. Maraming tao sa Balyo. Tapi may na marayo dyan. Sa Hazel, sa nag... Duman, pagmayo dyan, nag-iiris ko ilang, mayong tao man dumang ka Julie. Nagkatrabaho si Julie sa Nagas. Kung si Alik, katrabaho dyan kung sa ito, si Anjo. Mayong tao dyan. O hindi man, may duwang aki. Dahil manahalian para ali. Kung dahil si Aksi, yung nag-aayon kan duwang aki. Tapos si Alan, nagkatrabaho man. Yan, si Alan sa Diok. Si nagalit siguro. Diok pangkat ko. Si Buyaw niya. Si bagong abot man yan. Kaso ang abot ng Karabutalig, Manila. Aduang ko na naman ako ang trabaho sa Manila. Dahil nakakakulukar. Hindi nagpuruli, hindi sa naga. Ay, puruli sabi ko. Yan, anong sigarapod ka mo ni Kuya mo. Yan, ako nga, hindi kilula. Maya ka hindi yung makukuya. Hanap ng merendahan, G. Bakal na ka mo sa tandahan. Mayo, ako nga, hindi kilula. Asap na ako pagkaaga, pagkabanggin yan. Dadan at danatong ko. Ano man kong kuryente. Taday ko makakaning malipot ang maluto. Maray ko may silin or may kuyan dyan. Rice cooker, tama ko yan. Napalagatik lang. Ini, tubig-tubigan mo si maluto. Di dahil ka makakadmaiining malipo. Nakakahiling naman si Aki-Aki. Duman, halik ka mo duman. Pinangnang day pa. Kaya kumapit na lang kami at yung dikit na oras. Kalag-kalag naman guys ito. Iyo nga rito na. Ito 2 bulan na. Nagduman ako. Nagpursa ko nagduman. Nagpaiba ko kay Patrick. Lulod ako sa habal-habal. Nangarabit ko lang. Kaya ko naman turoon. Uy, di sa ko si Aki. Garog-garog kayo nilang. Ano nilang nakakailing na. Yun naman ngayon. Ba't ko nag-uuri? Kinapatag ko si Vicky. Nga ko pira usog. Sabi ko na gayo. Pira usog. Sabi ko. Siya na ako ni maduman. Maduman niya ako sa inda kagiral din katong pagkakos ka naman. Dito nakitani duman ni isa naga. Ma, madiklungan, maalpugon duman ma. Mati, ma, madiklungan duman ma. O di day, mapulingan niya ako ko. Dahil yung kukanan kumandag. Naggukan da luto-luto man da singkang maluto. Laro ka itong gibo ni Mariti. Nagigibo man pansit. Nag-idikan karong madali na magbanggi. Ibaw mo na nga yung lulad sa Edo. Dahil wala ka barog yan. Ano man ibabaw ko. Ano naman itong saro man da dyan. Tigbabaw da ang pid. Ano man ikukan kong pid. Ayun na. Mabaw ko si Edo. Iyo. Daw, dikit di ka na nakakamansay. Nahiling ko ang tao dyan, no? Nahiling ko may tao dyan sa tatak. Pero iyo yan. Dahil ko nabibisto. Kung dahil magtaram, kung dahil ko magtararam, dahil ka mabibisto. Kaya ako ko, tutuon ko na sana ang boses. Pag may nagtaong galang, manaya, aram ko na ang boses. Kung gusto, dahil kung ano, bibisto. Yan. Wala itong pagkukan, miligiran din, diba, nang sabi ng gaya, nakatukaw ako sa tukawan. Duman sa DSWD. Diba? Kasi aram ko kung yaon man ako duman, kung may record. Sabi ni Kapitana, aram mo da duman.
Pinagduman ako. Dahil man pala nalilista. Kayo man ako duman sa third floor kan munisipyo. Nakatukaw ako. Si Rosa pala itong nagtataram niya ako ni Gisay ko ni nagpaparolay-ulay sa ko. Si Rosa das. Rosang Barsina. Nandun kami sa DSWD. Mayo daan niya ako duman na sabi ka itong duman. Anya ako po ngayon di Alex Rehil. Iyo, si Alex, si Jeremy, iyo ba ang kairiba? Marita nakaiba si Alex. Mayo yan duman sa lista ka itong ino. Tigil-irala. Sabi ni Mading Diling, ang lista ngayon dyan madihali sa munisipyo. Sinudya ako ang munisipyo duman sa DSWD. Ma'am, ano yan listang yan tamayo ako? Gurangan na nga niya ako sa ikin. Ano nga niya ako yan? Tamayo ako dyan. Nawara na ko. Sabi ko. Ay dahil po ang listang inihali ini duman sa Indo. Hindi ko manaraman mga tao duman sa Indo. Ano man tapag karon ngay kami. Di waga. Tama man baga itong sabi duman. Sabi-sabi ko malindili. Ang listang inihali May- duman. Palusot na lang to. Anyway, hali Iyo. sa munisipyo may ibinaba. Pero pag abot sa ibaba, nasa baba na kung gustong sanglian. Kaya si listang ito, nasunod to pero nagdagdag. Siguro. Sinda na lang kayo nag-remediar dyan. Sinda. Kapitana. Ilingata. Idiyo. Yaong kami sunudan daan ni Julie. Sa lista. Mahip pa yan si Alex. May duwa na daw mong lista da duman. Mahip na katubra si Geraldine. Nagparala ko lang yung grabe na si pamasahe duman. 100 ang kada saro duman sa Kapitol. Tapos, dahil man kanili si Dilda, si Boy, si mga taga-suna sa Palibasa. Panti. Kalaban. Kirago dun kaya. Iyo, Ang pwede. leader ni si Alex. Leader to nila gulun. O ido, kikwento, kiligaspi. Tuta to niligaspi. Nag-arabot dyan si ano niya, si Nonoy Magtuto. Tampi magagabila perti. Color-color kayo man yan. Iyo, ngunyan. Depende sa May nagkakapot. tinaong tikit. Tinanda na si Binti Tudo, tinaong kinili sa kakisira ni. O kaming kaya ako hindi mayo. Bukan nakakarikat ng tundagan kuyang ko. Just Sabi 5 ko, kilong bagas man ako man lang sa to. ikin. Yaon niya ako pa ko, hindi na ako nagkagurang nawara sa lista. Kaya nga ni 5 kilo man sa na to. Dadarang og sinda. Pati si Lizzie, sarap man. Nagkarambi na kaya nila. Sabi sa kuya ni Bintoy. Iba-iba ka ni sa kuya. Sa gana, dahil mo pura iba sa daog. Hindi mo gano'n. Ay, hindi daw. Di, baka na wala ka meron na lang dyan sa tindahan di. Ano nga na, grutong na kamo. Mayo ko hindi malalabon. Bi, daw tinapay or biskuit bakal na. Dahil na. Ako, sa Indo. Saka ano nga mo dyan, may gatas ka pa. Igwa. Igwa pa duman. May rice coffee ka pa. Nagaroon duwa na lang yan sa karton niya. Muni, may dara ko digding rice coffee. Ano nga rin kaniyang Rice coffee, saka mga bulong ko ta. Dahil mo na naman sa yan. iyo, pinapabasa ko na lang kigabo. Arin itong ko yan. Lubong na ako buong tayo. Kaya nga daw may kanigiyo. May mga vitamins yan. May losartan dyan. Iyo, nawaran akong pirang bula. Naglusat ang taday na nagkukanigiyo. Naglarasyon. Dati baga may rasyon. Iyo. Mayo, nawara baga. Di, O pag naubos mo yan, naghahanap dadaya ako naman. iyo. Nagbabakal ko. Abis, yan, igo dyan ki-email. Titingi-tingi lang ko mga tulong-tulong. Kuya, Ay, dakol yan. asing ko. Ay, kung expired naman. Dahil bago yan. Ili nga ka may date man Kaya yan. nga, bago ni, ano niya, bago ko ning ano. Di, pinapabakal ko sa gabo. Kaya makulit. Barago ni Gabos. Abi, ano pag ayabo, ang babakalon mo bo, damayo kung pan uli. Cook na lang ngayon, manita, yun nakakabulong yan si Lola. Habi na ba yung gaya na, tatanda naman ka na aki. Ay, nalulula-lula ako sa kamaribong ang payo ko. Binabakalan ako ganyan ko. Sabi lang gaya. Dahil ko ka na ito nagsugo. Dahil ko nagsugo. Nagihunduman niya lang. Nagpagamin ko. Ulit kasi pagpabakal kong lusar. Ay, nanganyan ko. Kawasa, ang dahil ko pikiriman natin pag kwendo mo. Nagpiglista na da ako duman ni Rene. Ngayon man, nagpiglista ka na ngayon duman si Magpupo. Pati ka ngayon nagduman si Lilay, nagduman si Mami. Mga opirarang pagkatarata harabu. Harabu da. Ako, gawa lang nga niya ako kung saro. Inopirarandang saro si Kuyan, si Ayaw, si Iling Ayaw na yaon duman sa uma.
Ang bulkad sa June maigdida. Ito nag-opera do para-opera di magtuto. Sabi ko nga ni man sa inda, kung makaluwas si magtuto, kung day na yun madago. Ida, makakuyanda, makaluwas na si magtuto sa day, maigdida to. Yan, maray. Ay, inda. Iyo, kung may nagdadayo na, maray na yan. Maray na kan. Nagduman kami kay Dr. Rosales. 30,000 na kumangko Nagduman ako kay Bulit. Ni, bakala na yun sa kung daga duman na ako yan. Barato ng 50,000. Tulong tupong garuto ni. Ang plano niya, nagigibuhan niya yung fish pan. Pagpaparabanwitan lang yan ni Kirwin pan ko yan. Sumsuman. Dahil na kinua. Para-paraya ko, para kuyan ko magaya. Naguguno nga niya ako dumani kanyog ko. Si Kirwin nakakasarong sa ako. Sa nakakanamit lang kong tipong. Yo. Dahil ko duman Ano matanom? Kiitay. Mana ko to kiitay. Kaya nga dakol na tanom. Ano yan? May sarong po na kawayan. Tiko ka na ni Alik. May mga buri. Kasi naman yan tulong tupong. Tulong tupong. Pero ang laba 30 kaya. meter. Sarong ang tupong, 10 dupa. Iyo, ang sarong tupong. Saka tulong tupong. 30 dupa. Iyo. Kwadrado. 30-30. 30. Ano, Jay? Si Juan, Jay. Baka gusto magbakaling daga sa akin. Ano man yan daw? Sinabihan ko nga ni si Manay, dai na dyan magtugbok. Ang gusto ko, duman sa balyo. Ang pagbaba mo sa auto, harong mo na. Nang ako, may raya na ko kaya ka nagatarabaw pa si Gladys. Inabot ng subas ko, maalunog dahil nakadakit ang baruto, ang motor-motor. Dumo ba nagridag ka Elmar, dakol sindang taga-igding trabaho. Managa. Dahil nakapuruli. Pigapudan si Rigi, dahil man nakakasakay. Lolo yan ang alon. Kaya sabi ko, duman, ano man niya ako ta hindi nagtulog si Manay, habo ko ko ta na hindi. Bako sa pagkabuko ta, kung hindi araw ka nagkatrabaho sa naga, mapuli, maalon, may surusubas ko. Yun ang tigukuyag ko sa inda. Hindi nagtulog. Ngunya, pagpupuruli ninda. Si Gladys nagpuli na doon sa Ligasting. Ngayon manarong naman ni Gladys duwang iskalon. Iyo. Tulo na da nga ni. Sabi da nga yun ni Geraldine nagduruman. Paano lang yan kung makaabot duman. Sarado baga kay May Jelvin. Yan sa ina. Kasay, bingyaraon sa naga. Ay, nagtitirtindang ko yan. Ning lutong panira sa kamaluto. May Ay, karkarya na. Tapos sa ina nag-i-start uli-uli. Dai nagpupuruli. Sa ina ka-start. Nakula pa da niyan sa harong ninda. Duman sa may kidoktora niya kung tatao ka duman sa kuyan. Duman sa gilid kan salog. Kadalugan na tungod ni katong dalugan ni ina. Yaon duman. Duman nag-i-start. May harong duman na binarayaan da. Bakit ta pagduman da? Siguro doon si mga laboy. Sabi ni Richard, nag-aralang na da. Kisa itong harong na to. Sa padrino daan ni Patrick. Dahil naman da pigi-istaran siguro. Yung mga ati naman, may mga trabaho naman siguro. Adit sinda ang nag-caretaker. Sinda ang nagkanduman. May kasilyasan ngayon, maduaan CR, may gripo, may ilaw, kundi ay bayadan yan ilaw, na kung binarayaan mo ruso sa kasi tubig. May tubig, siguro hindi ko kayo ba? Katao ko niya ko kaya. Duman sa, ano tong bangko, doon sa gilid kan, ito, tulay. Ano tong bangko? Gingo na lang ko. Duman, bangko. Ay, saan din ah? Nasa naga na daabo ka nag-i-start. Yaw na dumas ko si Carla, yaw na dumas. Ako, isay. Yaw na sa naga. Santi mo May dyan harong na kin- duman na nako, pigluluto, aning luto. Si Jiwil ni Nanda, magibud ang itong garo, itong palamig. Ito ba na to? Ibabarakal na yan ako. Kasi yan dyan na. Mayo, sarado baga. Sirado dyan. Barat, dekaan ko nakakalaw. Ha? Ang tinitang. Anong misis mo? Sabi maigdi man dati sa Dabita. No rin. Sabi na pag birthday ko na lang. Ngayon mo, nag-hindi na to, sa kumtitis. Iyo. Oo. Bayain na. Ako mahal. Buhay pa mambaga. Ay, Kasi pangani ko. really. Wala kayo na. Sa inalian bagas. Katong mga rasyon na hindi katong dahil pa nabagi. Ay, katong pakabagi. Iyo, magayon baga ang bagas. Kasi, tiyasap na ko nga ni. Duman si sarong pa na pig credit. May parong.
Tigubasaan ko man. Hindi, launa. Laon. Laon. Babasaan lang na maray. Iyo. Bumigit ko binabasaan. Malulot ko ta na mapulot. Makuyan garo na bagang nga ako ni pulutan. Pero Mm-mm. takbak. Dapat ka na may panra. Iyo. Iyo ko ta na. Hindi tinitiyo sa sana. Kung may magdarang sila. Kada ko din asin. Kada ko asukar. Na yung pambakal. Yan, kada ko nakabutang dyan sa mga partindang gulay. Nga ako pag pensyon. Sabi ko, taday ko nakakubra duman sa Capitol. Kapliti-pliti lang kan po. Ano nagduman ka? Nagduman ako. Pag may ungan isa lista, dahil mo magkaya pag Yaon. nagduman. Yaon kami ni Julie. Kaso, Kaso, ito pa lang sarong listang ito duman. Ay, iba mo. maduman da sa kanaaman. Ay, duman ako nag-inot. Ay, iyo. Bari Igo-confirm pa lang ko ko ta. nagduman ako sa kanaaman. Siguro yaon man siguro. Matalista duman. Mayo da duman sa computer. Anya duman, sisil. Pag abot man duman, nagpulit man pati, matanga naman. Mayo man ngay kulula pa. Sinamber ko ngayon, labi ng 100. Sabi niya, Iyo, grabe duman ang sakripisyo. oo, tayo yan. Nagmatanga lang sa kasiala, nag-ibanan. Nag-ibanan sindang duwa. Anyway, duman mapapild ka kung naka-receive ka na ng DSWD pak dati. Tayo. Kasi DSWD mangyarari itong programang Iya AX. iya Bako to ning Iya. partially. Inadres lang hindi sa partially, pero totally AX ang Totally. apo duman. Dahil nagkato, nag-relate na yan. Si Mamay Lili, nakaiba. Mm-mm. Dahil ko nakaiba, dahil na-retrato si Katri kung nagaba. Bago ning gibo ni Ali. Mm-mm. Kung retrato lang ko dyan, mahiling man si Katri ko, garaba, tsaka may tubig pa. Iyo, dapat. Nakabali si Mamay Liling 10,000. First Sa bat. partially, iyo. Second bat na ni. Iyo. Ano daw? Ay, ano niya ako, grabe nang maray. Yung Uriana ko, iliyo. Hindi ko panamnitan Hindi, ni, no? ni Lola. Ay, inda. Ay, naku, pigiri ba? Para mo, sabi da, kasako pa daw ko ni manay. Naglain ako. Ilingan tata. Ilingan. Naglain ako. Day kay yan basta-basta nahali sa lista. Halimbawa, Ay, naglipat sabi da, ka ngunyan, pag 6 months. Pag 2025, ano 5 na? 25. Mm-mm. Di ko kaya naman dato. Si Jan Hill. I-household ka na. Pero ang gusto kong sabihin, i-household ka man, pero 6 months before. Saka nag 1 year na nga ni, Day pa. Yun, Kasi naku. itong si Pagwagyo, day ka pa man, Ay, pick up riyan kayo. Kato pag dato si oh, Kobe. iyo nga ni. Ibig sabihin, day ka pa talaga doon Ay, yun ay, makakaiba. Day pa ka. October, November, December, January. Dawa. February, March. Day pa to consider na household. BHW man baga ko. Nagbubuto na to di sa ikin. Kaya nga ni, ang gustong Ilang digit sabihin, na. BHW, arugan ang record na inagad. Baka da, sabi da, masorbi. Ay, salamat ko magsorbi. Mahiling kamugtakan ko, sabi ko na Iyon. Sabi ni Loli, nag-arog-arog. Talaga guys, si Manayminaw. Talaga magugurang dakulaan talinga. Iyon dito. Iga para hilig tali ako. Para na edad mo, Ito. ma-83 na sa May. Ay, don't know. Kumusta man si Mading ko yan? Puring. Uy, Yeah, okay man. ay man. Dahil na naka-human, harap naman. Harap naman. Dahil na nakalakaw na Dahil tulo. na nakakalakaw. Sa ano, nagrabe na si Mata. Matabaon man kaya siya baga, dahil naman kaya ang hawak. Garo sinamuli na, dahil ka nagdyan. Si Pagkagadan. Oo. Dahil naling ko lang to sa post. Ah, O siya baga, abang leksyon niya man baga, anong nangyari man duman? Magabat si Dubot. Dakula ko matabaon dahil na nakakatindog. Nagparataba to. Iyo. Sabi ni Margie, pag dyan ko kadtong buhay pa. Manay, sabi, ngayon may dahil na yung nakakalakaw. Tiga karbitan niya na lang yan na magbalad-balad. Mm-mm. Mayo, nagtataram. Pirmi siya naghihiling sa cellphone. Hilingon ako. Sige, tikakan si datong kong chocolate. Ito ko yan, ito bagang tabliya. Iyo. Tapos, mahiling naman sa ko. Buwot mo kita, ma-exercise kita, masumba kita. Garog-arog. Iyo. Garog-arog. Nagluyan mo pala siya, ay naghilang mo pala siya. Nag-arog-arog ako kan. Buwat na dyan. Kanahilig sa cellphone. Puta. Ano ni Margita day ko bigulan napula. Ay iyo, naglipot si Dila. Pag Pag at inatake pa lang to.
Iyo. Tapag inatake, naapektaran ka doon dila na nalipot. Iyo, kaya, Hindi pa lang. iyo. Inatake. Ngunya di ya. Oh, ay, Margie. Mapuli na ko. Ay, madun ako kinanglang. May dadato kong chocolate. Tinanang kong 50, siguro pamasahe ko to. Uy, thank you. Kayo. Iyo. Ay, tanong nagparamanay sa imo naman na yung pamasahe mo. Mayo. Dahil na talaga. Na. Marita nakatunga nga, papardangog ako. Dati katukon ang mga problema dyan sa inda, maibig ako ya. Saan to tigborol pa lang? Ay, kay Margie. Duman, ay dahil nga dadang gato sa hospital, dinara na lang dyan kay Margie. Pag ko yan, pag Ibig sabihin, Wala nahaloy ka. pa man pala to sa ospital. pagbilar, dinara man da sa hospital, oxygen, tigingak da. Araw, may dati man tong hilong na araw ko yun. Baraga pa to, may asma na to. Pero nakaaraki pangaling da ko. Dawa to may kuya na, may asma. Kundi pagpa-hospital nila, iyo yan. Sabi na, naglalabad ko dyan, nagkaparinggo sa katagkatan. Sabi na, gayo ka na, kinihining, bago si Maribit. Sabi na, gayo. Na, mabagsi ko, nagdalangoy-langoy ka pa ba? Ita, iyo, nag-exercise sa tubig. Sabi ko, ay, sinanay na, gusto nga ito yung nasa hospital. May kwarta yan. Ako, anong yapa hospital ko? Huwag akong kwarta. Ay, ko dahil gayo kay Maribit. Gusto nga yan ni nanay, pero niya ako sa hospital. Ano, may oxygen da. Ay, abaan ng mga tao mo. Bakit pa ngayon sinaanin na? Nakakalaba pa, hindi. Ay, hindi na ko nagpaparigos. Nagpapalalaba sa gripo. Habo man ko magparabumba. Pag-bumba. Maray pa dito, pagtabo mo, tapos ano nila ni... Pagtabo mo dyan tubig sa salog, bubo ka Iyo, tulo. day ka lang malangoy ta kung makaray sa pangpang. Iyo, siguro. Pero nagkalalilangan. Kapit ka, permi lang nagkapod Hindi sa ba sabi ano. ni Manay, dahil ako para-parigis diyan sa pantalan, tanaaraman ko dati, para lang nilangoy, pairarob. Ay, tada, ini iraro. O, day irarom, kailangan pag kung masulog, kung day ka makabalik sa paril, Dahil, sulo ka lumang kalanda, lumang kauwas. mapagilid. Sabi ko sa inda, tataw pa man ni maglangoy. Sabi ko na kay Manay, sabi da, iirarom da ko. Ang tatao maglangoy daw, magpabaya ka sana. Lataw Iyo. ka. Oo, tumag ko Ay, talaga dyan. usipan nindo ko. Kailan kung masulog lang, na bako, makabutas dahil, ka. na matulog. Daw, Tapos syempre, day mo na alam kung saan ka magilid, baka Iyo, si tama, expect mong iyo. pagilid, patahon na pa Patahon lang. na. Kaya magandang ang guranda, sabi doon sa dalugan sa pangpan, nakakuamang ko doon kadiskusyonan. Ngunyan katong pagduman ko sa Capitol. Ang guranda, ibarangbang na. Sige daw, barangbangan daw. Lataw ni, sabi ko, sabi taga itin ito, maglangoy, parang kita, badakit sa balyo. Padakit ko pa to. Sabi ko yung balyong yan. Mayo baga nagkuhan sa kuya dyan. Patao ko, taga itin ito, maglangoy, posible. Mga akin ko nga ni unsi, anas magtao maglagoy yan na dan. Iyo ay. Kawasa, ta naglalaba ko, may dara kong 2 katibong nyug. Taba ano, nagtutukdo sa mga aking mag-adol paglangoy. Utak mo yan. Taga itin ito, maglangoy. Sabi ko dahil gayo, dahil ko nindo magpara sumbasubahin dyan. Ang gurang dahil barang magporbarida, kung matundag niyo dyan, lataw ni. Sabi ko dahil gayo doon sa mga parasuwad yan sa ano ni dakwitan. Ako pa naman mako, ano daw kayo ng gurang na iniyan. Pirikunon. Sabi ni Loli, si pa na inina. Sabi dahil gayo. Kuya na marayda ako, maano niya pa, makuya madaldal pa, pa. iyo. Sabi dahil gayo. Ako nga ako pag nakakadangog malain, sinisirimbal ko yan. Pero naman igigan. Naman anaka man sa'yo. Naman nakaka ko yan. Ito ko na operar magko. Igwa man lang ko ta na kung saro-araw kiiling ayaw. Ano man ngayon man taday ka ng buhay. Sabi ni isa ni Renita, pagpalitata ka na ngayon dumang kimagtuto. Sabi MC Baga, pwede man. Igwa man dyan. Igwa. Kaso dat may kapot kang kas na 10K. Na ano? 10,000. Ay, barato. Kandyan kay Rosali. Kaya nga ni, mas 30. duman, sigurado duman. Ang sabi ni Tay Dintoy, ngayon nini, ang 30 mong yan, diyan ka na lang isabihin mo kita. Iyo. Dawa pa, bulta-bulta mo yung pamasahe yan. Dahil pa maubos ang 30 mil mo. Tama talaga. Naghapot ako duman. Ah, Naghapot ako.
Sida ka duman sa mo na nagpa-opera, 10K lang daang nagad sa iyang buo. Tapos ang mga expenses, libre man da duman. Ay, iyo ora. Kada ko dang bulong man duman sa Miki magtuto da. Yung sabi ni isa ini kada ko may manay duwang bulong. Ay, itong pagduman na pag-opera sa pili, sa simbahan, sa loob ng simbahan, tigihidaw man ko ni Dabita. Saday ka ngayon man nag-igdi. Ida, may pamasahe sa auto. Ay, igwa man ko ta duman. Igual, yun ang magtuto. Ah, Hindi sa San Fernando ko nagduman yan. Nagduman sa Calabanga. dai, sa mo, ta iba man sa mo. Si, Iba na, si ang magtuto, magtuto. magkakibigya perti yan. Yaon silo, yaon silo. Ano yung si magtuto? Mayor o congressman? Ay, ko yan, congressman. Oh, Bako di man ba? gobernador. Bako Oh, kaya nga ni pag Ay, I don't know. Ta nagduman sa Calabanga. Ay, sakop niyang Calabanga. iyo, Or district. sakop. Tas ka na aman. Sa mo, dai. Iba naman to. First Ay, mambaga sa mo. Ay, iyo. I don't know. Ay, bilya perti yan. Bilyan lang tayo sa taas. Pero itong sa baba, dai. Araw mo si magtuto, an ina kayan tugang yung ni Luis Villapuerte. An ina ka na maestra ko sa high school, diyan sa Camarines sa high school. Maestra ko yan diyan sa Economics. Nabisto, sabi si magtuto diyo. Araw ko. An ina kayan, nagmaestra sa high school. Kulay ko, nagduman sa San Fernando. Anong mga mayuras ang nagduduman sa inyo nani? Hari kay Villapuerte. Mga Kini- dental, mga karaban. Ki Itong Kuyan. Aki ni Kuyan. Ni Ilre. Ito. Migs. Bako, si Mig siya sa Irega. Ano yan? Luigi. Si Luigi. Yan, si Luigi. Yes, si Luigi. Pero mingaon sa mo. Very good. May mga karaban Dahil bagatong pati na ano. kan na dahil pati nahiro kung dahil mga darang bagas. Iyo. Pero may Iyo may daw. ano, may Iyo ayuda. daw, ano. Dahil di man kato si Mayor Ligasyon sa mga kandidato maning kongresman. Mayo man lamang darang. Mga bagas-bagas na dahil dapat yung TV. Ano daw, patagayon. Mhm. Patagayon, Pag alirili. pag burutuhan na, yan yan, Ay, yan maruluwas siguro. ang pira. Iyo sabi sa ko ni Bintoy, dugay na ngayon nini. Ang ganda, yung nagkakalintar ko. Kamusta na nga niya kung ano mga igong tikit. Ang kumanya ako, malamang pagtata na. At dugay na ngayon nini. At yung ngayon ka, renibo na kataputan mo bako ng tikit. Ipay Bintoy. Ipapakalma ko, tagbot ako. Ano, nawara na ko dito. Nawara na ang lista. Ay, ka. Oh, timpla na. Yung kape. Kung si Matin, amaya kung ito yan. Kape. Ako, ang rice ko pita malmahal, 20 igdi. Iya. Sabi ko, tiga alternate ko lang yan. Taday kong tiga ratsada. Sarong aldaw, May saro. kape, may gata. Iyo. Mabakal akong duso na kape. Day ko inuubos, may gatas. Day ko na kainong gatas sa dayong kape. Ini man, so, solo lang ni. Solo lang ni. Ay, hindi ka niyon sa ko yung gatas na ini. Nasa ina da abi, Sinda. Balyo na. Ay, hindi. Ano? Yan, Sa ante mo Davita. Pero hindi naman to sa katitis. Dahil na kong para iribo, sabi ko kitis. Teka, hindi na kayo dito. Yan da sa balyo. Hindi. Iyo. Hindi sa dawin pa. Diyan sa dawitan. Sige ba? Tagal. Dai, sabi ya, si Kambal. Pero ba matungay mo siya Ivan? Saan nagpipicture? Saan ito nagpipicture? Mayo man garo, maigdi man lang ki mama. Tiga lukot taw sa bago. Ay ko, duman man daw kita ki mama, garo nga ko din na kita duman nagtutarambay. Nasab ka para isip ko man gani. Na kung pag-operar sa mata ko, nung ako maistambay. Iyo. Tama yung malabas ako. Sa ini, 2 months before. 2 Norin ka mo, G, mapamahila, G. months before da ako makakapag-kapot-kapot. Sige, duman naman ni mga isa sa Manila. Bakit? Makuha Kaya naman. pag naglarga ni, itong higdaan ka ni duman, nang maturog. Matik Kaya kung ano, duman ka na mag-star. Sida makuha sa inda. Makuha sa inda ko yan. Ang girlfriend ka ni, nakabakal ng house and lot sa Laguna. And then, Duman na sinda ma-restar. ang trabaho. Duman na mahanap ng trabaho. Bakit mo na ako ng mga star?
Maano ka man duman, kunyaw na hindi si bata sa San Fernando, alangan. Dahil oto na nga duman, nakabakal ng house and lot si girlfriend niya. O, ligan mo no, iligan. Oh, iligan. Oh, parang Mapution baga. mapuputi. Kaso, may parong. Ay, parang. Ay, ala, babalnawan lang yan yung dakol. Pero maputi, magayonon ang pagkaano. Sapat kang bagas, iyo. Ay, ako siya. Bubus, ano mo sa kinalya ako siya. Dirili pa pala niya. Iyo? Lao? Uy, magayon. Pero magayonon ang pagka... na Kaya nga tunay. ni, magayonon ang pagkabagas niya. Day tuk-tuk. Inani siguro kay ni Day pa na bagyo. Tang mo yan, si mga inani mo yan, turok-tuk. Hindi ka turok-tuk. Ay, mo yan na nagpaanin, Day manaman, sino yan? Data, mapa Manila. Taano niya may trabaho man, hindi yun, mapaduman naman niya. Siguro maray man sa Manila. Ito try niya kung day pro ngawon. Kung day pro ngawon, ma-abroad Dayan yan. dayan mapupo nga. Takon niya na duman ang kaiba-iba niya. Ano ko yung kung may kaibanan. Pero mapupo mo yan kung magkaiba niya dahil diretso or ano. Mapupo mo yan. Ma-abroad pa yung tamati puning pangpakasal. Mapakasal ko na, this is babayaan niya. Dai man, ma-abroad mo na, matipon pampakasal. Tapos pangpuon yung negosyo para dawat dahil na mag-abroad ang pamilya dahil Ano nga nagpapararayo. trabaho kan agong ni Bulit. Magmati ko nasa opisina to may adal to. Ano? Pero yung sa Abot ka. Aon dyan sa Arabong Nasyon karo. Aon dyan sa Arabong Nasyon. 1 year pati puli-puli. Napuli pa sa nangannya ako. Puli na naman. paghaluyan ka na kaya sa ano. Ay. kung gusto Garo mo na puli, lang napuli. ginigibong ano. Ay, tayo. Sabi ko kay Jimmy. Ako napuli pa sa na yan. Palibasa gurang na darakula na nga yung mga hati. Sultiro pa daya niya ako nasa abroad. Nagigilan pakasal. Ibuli. Ako nagdula ka kanto. Iyo. Ah. Hindi ko naman sa'yo na marika to si Lalawgong kanin agong nibulit. Taga Kwenda yan, taga Nabua. Taga Nabua. Medyo kulot, medyo hilaw ang pagkakulot sa kama itong baga. Kayo manggi. Sa'yo nagtrabaho nun si Alik. Sa Balyo, siguro sa Naga. Nakaabot baga to dati duman sa muya. Tapos naman garo. Tapos na to. Nagkudalda. Iyo. Ukuday pa, ikaw pa dahil papag-ibo dali. Ay. Hindi ko nakarabot ba ka mo digdig. Mumorotor lang pati si Pero Klo. sinda. Di na nga ko naman mo naghapit ka lang ni Marayon. Ito ba dakit na mababa pa. Awi lang dahil. Kamorotor? Iyo, nakamoto. Pwede man mag... Nailing ko to sa kanto lang minsan. Pag ma-duty ko, maagi ko duman. Sabi ko sa iya, bakit sakay man daw, madunal kilani. Hindi man nag-uulo duman. Ang gusto nag-uulo. Ay, inga, haloy pa. Ay, si ina niya. Ininganing ko na ining sa mga gurang na inabot. Nakalaos na kong iti. Nada. Malat naman ang iti pa. Sintong pension na ko ang lansam. Oo. Na itong 10,000. Pero ang mga 100 years na ko yan. Alam ko na alam ko na mga 100. Mga 100,000. Mga 100 naman ngayon. Bagabat pero kilo daw niya. 10 kilo garo ang loob ko yan. Ay, pero ininaan na niya, pana niya. Ininaan na dito nag-akuin man dyan sa baril. Mayong bagas. Nagapit pa da asang dakaante mo nang lang. Bali lang. Baka nagalit. Haluin Ay, bang kaidom ng inda. pardawit. Kita nga ni haluin sa balyo. Bakit yan? Sa indasi ko, dahil doon pagkapay-pay. Nagkakan pa da Alas 2 na makan pangudto pa sana. Kata ko, si mga tao man kaya, ay mga ko yan. Dahil man siya pinupunduan.
Dahil nang siya pinupundo na paypay yun. Ano nang barita duman sa taga Taga ano? taga Kalambog day na nagdidigdi. Tada. Ako na baga ngayon nahihiling. Siguro rogado naman. Gurang na. Kulit na to dyan sa mga aki. Nagkuyang kaya to. Kinuakan si mga aki sa abroad. Kinasalda si makuapo niya. Nagbakasyon man duman. Tourist. Nagbakasyon man siya duman dumang bulan. Ngunyan niya sa kanaman. May aki siya sa kanaman. Kaya managang tao duman sa kanambong. Si Harong Ninda. Iya. Kurangan ng harong. Mga ka manarong. Barang-barang sa tinampo, pag-agi mo dyan sa puntang ka naman, mahiling. Gusto na kang mga agi, repiron. Iubo na naman sa dilantira sa gilid ng lampo. Abo man dasi. Gusto-lusulo man to doon ha. Diba, dito may pensyon naman to. Pensyon sa maestra, tanagadan si maestra niyang agong. May pensyon pa sa senior citizen. May umapa. Akala ko pag may pensyon na dahil na nakaka-pensyon sa senyor. Kulang man? Kaya nga ni. Kulang man. Iyo, taga sino nakukuha. Kata na. Kulang man. Ay, survivor man lang. Kadikit ang maabot. Gati na may lilibaga. May pension man baga hindi sa barangay. Survivor ka naman. Si itong keep up even mak naman to. Siya rin. Si itong keep up even kito mak na Yaon. pensyon. Oo, yaon. O di doon ang pensyon niya. Oo. Saka sa senyor. Kasi naman sa senior. 1.5. Quarterly. Ano yun naman ba? 1.5 lang ang quarterly. Iyo. Asa depende ka rin sa era kang Da. municipality. Dadagdagan naman dama. Triki ba sa mo? Gibo na ang 300, 3,000. Da. Iyo, sa mo triki. May pa di mga kurubra. Quarterly. Iyo, pirang taon na yan si pakalaog ko sa triki talaga. Hindi na man. 1.5 na yan, 3 man. Ganyan ka nag 6 months. Nag 6 months kaya, kahit pwedeng 3. Halawig ko. Iyo baga, kan mga bulan na ito, anas niya, maski sa naga. Maski sa naga. Marami. Yan, pugo na yan. Dumantigalag nila ni. Ay, nipis. Sa luwas. Diyan, sa may ano yan. Dan asuda, madalagan doon sa bintana. Nakakaulan kung may tao. Bakit sa hindi ko din. Hindi ko din. Ang uring hindi. Naubos na siluwa kung sakong ginakal na uring. Ang sinilay. Anong nabulan si doon sako lang yun. Hindi mo rin naman baga. Ay kailangan makuha ang sungo. Nagbabakal na ko nagtitingi 20 kaligit-ligit. Parang sap na ang 20. Siguro mga tuloy. Gura ano ang sako. Bakal ko dyan, nag-ururi dyan. So yan, 350 Maalat li. Sa lawig naman ang saro. 350. 400 na daan. Nagbakal da si Mama Ilay. Ananda, 400. Paano ang pag-amak? Naama ka. Ako ang nang manggiro-giro. Hindi, inuulaan ng krudo. Inuulaan gas. Daw magsalming dahil nalino ang mata mo. Sabi nga ni Carla, nagkasalbi nga na ko nga rin mali siya mular ang pagdilim sa mata ko po. Iyo, saka. Manaman nakakakuyan. Manaman. Mana, intiron. Maso, maambunon. Durmason, maso. Durbaga nagduloong kang niyaong ka dyan sa ano ni Gaya mo na nayo din ang tao. Kasi itong tao nag-agis sa tampo, wag mo naman mahiling. Ito, nahiling mo, maliwanag duman. Masula. Pagali naman ay mag-girabin. Dara si Kuya, dara si Silin. Ano na yan? Itong Kuya, tigsuso na daninda. Rice cooker. Bako. Yan. May tangki. Ashley. Silin. Hindi buka ko doon mga tulong sumong ko. Hindi check ako. Hindi sumong para supply doon sa dapog.
May sarap kayo naman ng mga kahoy, no? Mga sunog palapa, mga ulong, kaparadit ko. Kasi yung pugon-pugon na yan, no? Paano makalaog dyan? Hindi, kiki-aki-aki ko dyan. Kiki-aki-aki. Wala man gaya ako maghirot man ako maglako pa sa ilong ko. Pigilin ko sa naman yung paril. Pigilin ko ang paril sa kang tubig naman sa pantalangar para paril. Luway-luway na ko. Tapos alyan na para ikaw mahulog ka doon. Iyo. Ano nga nangangat sabi kay Birabi ni. Maglaranda na ba ganyan sa kong paglibad. Tanangan niya ako kung dahil na ni ako yun sa operaran. Kapag duman may kidik, Dr. Rosales, nahiling ko pa ang pagkapugi niya. Din pa. Nakulang nga lagi si Dr. Rosales. Nakulang. Private ka iyan. Halangkawon ma. Basta 10K lang sa ano, nag-inquire na ako. 10K. Alright. Yung sabi ni Toy din ito yung anit man sa ko. Ayan nini, dahil pa maubos yung 30,000. Ayan. 30,000 na yun na hinahagad. Pamasay, balik-balik ka duman sa BMC. Iyo. Matitibin da ang ano sa BMC. Sarong aldaw da at o-observaran. Sarong aldaw operation. Pagka-otro aldaw da, observe naman. Luwas ka na. Di man da haloy. Madalion mo lang da. Lilaser yan. Yan magtuto. Pagkapon, papapuliong ka. Tamayo man duman istara na ospital. Papapuliong ka na. Kaso, ingatan man da. Iyo. Di man mo na pwedeng paasuhan. Di mo na pwedeng mag-aral sang magabat. Iyo. Bagay talagang mahingalo. Iyo nga niya. Mga 2 bulan lang daan. Si Rini nga niya, ako nga niya ngayon man ay, naggagaba ka na. Yan na, tasang taon na. Ay na guys, sa kuya. Pagduwag ko, inoperaran dahil siya sa Manila. 3,000 man dahil siya agad sa iya. Sa Manila. Uy, Sabi ni Manay Luli, uoperaran man ko ta na ngayon duman. Para nga tigasubang ka ngayon duman sa Kabusaw. nga na busy ka, bye-bye. Sabi sa kuya, magduman. Sabi yung doktor nga niya, kumanay duman sa Kabusaw. Katong si itong sa kuya, si congressman, ano to? Ito. Ito si congressman nagadanyan na nagbalik duman. May alalay pala na kay Vansi May Marites. So, sa kasi makuapo. Yan. Yan yung sabi ko sa'yo. Dahil nakakaibing dahil nalalay. Totoo man, mag-bliss. Marunong ka mag-bliss. Bliss na. Bliss kayo, dali. Yung mga gwapo ay. Oh, bis na kilola. O, Lola pa, bliss pa sa Lola. Oh, sabihin ang pangalan. What is your name? Oh, Michael Angelo. Oh, si Nonoy man. Anong pangalan po? Allen. Oh, di ba? Ang dami ng apo. Ate man ito. Aki ni Pia. Ay, kay Bana. Ano lang ba? Nag-i-eskwela na kaya yan. Kalibasa dako lang, ama. Ay, langkawan na. Ay, kadikit malang kamatuang kalido mga kambal. Matuaman talaga ni. Oo. Nag-grade 1. Ay, kaya. Yan, ang bisita yung ang naglilinig. Yan. Si Bia nga ni, ay si nga si Lala Pag-ibig, ang biyugas dyan. Pabarayain. Di kay ba si Ivan? Ano yan? May bisita nga li sa ano? Sa planet. Uy, ganda na naka-inis gambal ko. O, biston mo na daan side ayan nag-bliss. Oh. Akala ko bistado mo sa kamot. Ay, may nagtaram. Aday nagtaram. Ay, karam. O, magtaram. Atang nga pa, patungko sa kami kasubago. May ano sa pato? Mayo man. Maduman. Ate, bless ko. Oo, sige. Magtaram ka, tigbebesto ni mama. Si Manugang mamang, ano, bago. Oo, sa manugan mong bago. Pagod ang Ata- baso, tapahaan ako. At hanap ka man kaniya, magpabisto ka bayaw. Yo! Hi, tangon ka lang nag-abot. Joke. May galing Maynila namin. Uy, mayang baso. Ano nga yung apod sa imo ni, ano, ni Pabi? Mayang baso. Si Pakulito da amayaon. Magayonan ang apod dyan. Maapaday kay napapadeliver ni mama si ano, si tig order ng salasit. Ay, manira lang yun. Taas ako. Sa ato. Stoy, mayang baso. Dahil padaan na, ano na. Sige na, kamu i-snack na kamo. Mayang baso si Lola. Ay! Uy, kamu may... Magdito mo ayang gabi. Dito lang.
Ilo. Nagagakod ang ayaw. Nagagakod. Nagagakod ang ayaw. Ay, man bagang gunting. Hay nang gunting mo ma. Yan, undiyan sa may lubot nung sa sarari. Sabi ayaw na nagatong ka. Dahil basang dahil magrami dyan. May gakod man yan. May gakod man. Basta yung tipong na yan. Tara mo, dahil kita maano, mas soft drinks. Tipong na Kayo, lang. kung may tipang man lang, ang soft drink. Puruno ka mo, tapig garamit na pag-birthday ni Anjo kasugna. Ay. O, get ng isa. Dali na. Lola, o. Pizza ko, Lola, o. Ako na lamang mainit. Hoy, dahil kutod ka yan. Ate na. Oo. Tuod ako ibiyo. Kabuting ka, hoy. Ay, para maiba naman. Ano na? Batag, nasa aba. Di. Ang iba, ang ko yan. Kabuti.